Kaya ang daw. Ulit-ulit kasi doon sa ano pa, puta ko. Aha. Tinuloyan mo na ulit ang dito ba? Maglusot kami. Ngayon, maglusot. Maglusot kami. Maglusot kami. Happy birthday, Claire. Happy birthday. Kapag side na bahay. Kapag side na bahay. Green eggs. Ayan. Di ba na tumba. Hindi ako ayo. Kami kawan. Marami kang naman, no? Ano mo, doon sa ano, teacher? Gamitin mo, ano mo, yun na, gamitin mo yung teacher, yun mo, yung sa ano, sa pulisan, ano yun, mas lang yan, no? Kuan, yan, teacher, yan.
Magbabaw mo. Okay, no, basta. Lupaw. Sabi mo na. Oo, nagkaroon ka sa TV. Sino kasi? Puti kayo! Bakit kami na ano? Nila, PG. Kung may nani mo kami nag-recall. Pag naisap ko, sumitin ko. Sabi nila kami na. Yun o. At yung nila na. At naisip ko ba, gusto ko. Sabay, may isa ko ayos ka. Ay, Bye. Nakuha yan yung gusto ko lang. Buat-buat yang mau buang. Bakit mo?
First, what? What? Buti na!
Pag nag-G ka ba, ano yung palagdag na buhay? Marami na ako. Sana naman, habang nagsisip ka peso, ito,
Update na naman. Model na to. Ito nga, wow, good. Suntang sa. Alam mo may anak mo. Yes. Ako ka naman ako. Ayun na, sa puno. Puno na yan dun sa bukas na. Hindi. Hindi ha. Hindi ha. Wala, mo nilang mag-isip
Wala. Pareho, grade mo na. Mula kay Karen. Walang nasinto. Grade mo sa Magkano tayo ng pareho mga pag-ano? Kaya ganito ko Hey! Ano? Lahat ng butis ko. Okay na? Alas gusto mo na? 8:45.
Ang pulot na na. Yan na. Yan na. Yan na. Yan na. Yan na. Yan, dali. Yan na. Joanne, Happy New Year. Ayun na. Weeks on. Ayan na. Ayan na. Ano ka daw? Merry Christmas!
Kasi niya kagana. And then, when she's looking at you, Yun, nasa limit ko. kasi baka mo,
Ang sakto. Wait, gusto mo ba? Ito na iba ko. Open mind.
may gamit na po. Pera.
Tama. Ito ba? Ano yun? Ano yun? Bago. Kaya ganyan. Ay, ganyan. Ay, ganyan. Ay, ah. Ay, ganyan. Ano yung dali? Ay, ganyan sa doon. Credit na pa ka. Ano yun na? Pero ang siya ng panig. Ay, na naman po si Ami. Ikaw ba? Maglata ito na tao. Gusto nila. Ay, ito tayo. Ay, mo. Yan mabila kasi. Kaya kapag pinay sa mga. Wala ko dito sa mga. Yan dito. Wala eh.
Wala niya ito gulo.
Anak, anak, matay ka? Ano si Palindo? Ay, paman. Ano tayo ba? Kung ano yan ako magsuwa, nagpag-isip ako pa niya, nagsasawa ako sa liwanag. Ha? Yan ka na sa lugar. Hindi ako na nagsasawa. Ako, alin pa ng suwa ko yan? Ito na nagsasawa. Ano? Hello? Ano kami nito sa ano po na sana? Basta na, sirit siya. Ako yung akal ko.
Kung ano ang kulang dalawa, tapos pag nagkulatan sila, yun ang balik. Balik ang lalaki, nagkulatan sila. Kaya pag nagkulatan sila, makakili ang babae. Kaya kung ako, kaya ang kamuyahan mo yan na ang babae na pa yung pag nag-abon niya, nag-abon
Sayang mo na daw. Ito din namin sa akin. Bukit ka pa makakagod. Andin, napakagda sa makita. Magkasigo. Malaw ko. Sabi mo, kapit ka. Sige, magkalimutan. Ikaw, ito magkalimutan. Sa bukitan? Glenn, galit na. Ha? Glenn. Galit na. Galit ka. Lumakas na naman eh. Ang sinilas mo! Okay lang kayo. Pagkain. Nadadala ka maganda yung nabalit yung... Oo. Nadadala ka niya kahit sa naman. Unlock mo. Unlock mo.
Parte ba yun? Okay, sa po. Kailan yun?
Sa one up na. Hindi yan. Hindi na yun. Eh, ang gulo ng mga akin mo. Ano yan, water? Basil. Ano, nagiging hindi na magkakaroon ko. Hindi na po na nagiging. Oo. Ay, ganun ko sa
Okay lang. Okay na? Wala na.
Uy, ganun na eh.
Open tabi ka.
magulang ko sa'yo. Dito ang yan. Dapat ayun, no? Yung pinigiro. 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 Infinity mo sa pinigiro. Sige, sige,
Wow. Ba't nag-aangkin ito? Dahil na mag Hindi ka makalinunod. Hindi ka pa malapot. Ano ba yan na nandito? Kaya straight. Lingard.
May 20 minutes. Kailangan mo lang ito pa. Ano nga na uniform? Ikaw na wag bigyan ng uniform. Ay, hindi ko lang. Ako lang na uniform. Yan ang wala.
Sigawan na, ay sigaw. Ano mo yan? Sigaw. Ito, bakit? Dalam mo. Teka, ito. Wala, magaling lang ako makalimutan. Ulit yakin ka na. Seven up to about
Wala ba na maganda na strongest battleground? Hindi. Ano mag-ahit? Wala ba na sa ano? Bagong hero tumaan. Kala Pilipinas kaya. Kaya makawalan mo, marami na kanji. Ah, kaya sa kailangan. Imagine mo. Suwagi. Kung may pina-server ka, knowledge ba? What do you alam mo kung pwede server ba? Yan lang. I'm not pro. Puta, I'm not pro. I'm not pro. Volcano.
Yan. Yan na, tagal na. Ayun pa. Yan na. Dali. Dali. Nabala ka na may problem na. And you, can you give me some update? Can you give some update?
Kumain sila din. Sarap ko sana.
Hoy. Oh, kiss na bayadan mo.
Open ka.
Ginoo.
Puta ka nga yun, sayang. Nandun.
magtanghal, nakarabang. Ay, ganun ako.
Yang banget. Paano ba nalaman? Puta ka. Ano yan? Nakawag.
Lawak ang palayo dyan. Mati-mati kaya. Yan. Mati-mati ka. Ano? Makakat naman dahil. Ang sila sa karanay. Hindi na kanya matulong. So, ano yan? Tayo? Please, ano ba kayo?
Napayo ako. Ako po. Oo. Ito sa store. Tunay na mabuhat sa inyo. Water. Sabi daw. Sabi. Dito ako. Fine. Ay! Yo, uy, kamusta yung...
Ay! Oh, dahil mo sa naman. Ay! Yan, yan. Hindi ko man
Ikaw ano yung sabi? Ganon. Kung gusto mo ano ba kaya? Ako din. Ako din. Okay. Then, wait ko yung business. Hanap ka daw muna. Okay. Yes. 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 Yes.
Nagpa-alternate sa kanila. Paano kaya? May kasal ako.
Mag-loan. Yan na talaga ng boy. Yan na, paano mapasa na? Hindi na naman na doon. Bakit parehas na lang din? Ginawa. Ay, putang ina. Pinakadyak ko wala sa ano? Kabaka Jay. Nakadyak patnalo AK. Morago ng skin. Na-spin ka nga. Morago. Sino iba nga? Nakulo na pang spin. So, so duwang na spin niya. Pinatwara. Ay, Ano inat. kaya na? Nadyak patangayat ni Roy. Tapos nakakuha pang ikoy. Ipara lang, taksuhat mo tayo, ako. Ay, putang ina. Rugado sa likod. Kailangan na ito kakurong para sa makabusito na. Ako na din yun. Bakit niya Batang binigyan? boy ni. Ang sabi niya na pinagkataon. Hindi, mapal mo mo. Kaya mo ba na? Oh, Jumbo! Ren! Kaya mo ba na? Nagawa na lumot ko. Lubat nga ni. Wali ka niyo. Lakto sa. Pangit ang mata.
Kapag ako kaanak sabi. Muya mo. Basta ano, pwede mo mag-practice. Hindi tayo talagang pakawato.
Wala pala ng secret. Sabi mo. Abot pa.
Naka-blade. Bakit madumi sa taas?
Isukuha na rin. Anong pangalan? Isukuha. Tama na yun. One five.
matanda yung pati. Tugot mo. Alam na lugar ko. So, kuya man ito. Bahala ko mo. Okay lang. Pera. Taro. Batman. Tara, sumagal. Pati iso agong, tara mo. Parang mabunay na kayo ito. Parang mabunay na kayo ito.
Na. Sa gitna.
Sorry, boy. Pwede na po yung ika na. Pa ito. Wala po. Hindi. Wala po.
Naku, wala na ipin. Una, ikaw gusto ko. Ang kanya init-init. Ang ang tama ni, ito, pabili na lagi. Ang kanya, ito. Pwede na naman kami po. Nalit po, sabay mo na siya. Ito. Okay, sino ba kasi mo? Tapos pa, then, yun na. Tomorrow, bigyan mo na. Ikaw ganito.
Aray. Diba dito? Hindi, mura ko nililinis Diba? Parang sa kuya? Oo, bago yan. Pag-stereo, straight ang palas. Ikaw, walang pamaron. Zero, ang pamaron. Teacher nga yan. Hindi pa nga niya kung maura, gumawa ka na. Baka lang pa yun. Okay. Nice one, good. Now, wrong. Ay! Mark? Good is nice. Ganito. Yeah. Uy! Palang pala. Ano yan? Yan! Oo, wala ka na. May giga. Permanent! Bago ka? Bubuyo. Mama, ah. Ikaw, bubuyo. Ginagit sa tao, walang dami. Okay lang din. Sab- Sabot mo, be. Ayoko.
Ano yun eh? Say, sige. Hindi mo yun eh. Ano yun? Hoy. Hoy. Oh, Ano? Sige, manapang ko ang konti. Hindi kaya, uy. Bawal yan. Ay, putik. Nakukuha ko na ang konti. ngayon ko na lang. Oh, ano na? Ay, putik. Gusto ko na talaga ang ako ng tao. Ang panibig. Kaya pala nang gawa. Baan pa kami. Nakuha ang konti. Sige nga no. Oh, Ako mapasakat daw. depende sa tao ka na. Dapat yung isa ko lang ay. Baka.
Ay, kaya ako tumatalo ko. Huwag na ako mag-alala. Hindi ka na, hindi sa akin to. Matas na naman ako. Hindi niya may makalas. Sabi ko, sabi ko, nakatawa ka. Hindi niya naman. Ayaw. Uy! Ikaw pa din na yung hangin. Puta ka hayop ka. Kira ka na, boy. Doon ka na. Hello. Kaya. Galing ba lang po? Ayan, yung picture video. Lemon tea mga daw.
may ano, may ura. Munti ka. Wala ka katangan. No, wow. Padaw, kaya kamo. Wala lang ito. Kape. Kape ka pa. Ulog. Diba? Uy! Ito ang sabi ko sa YouTube. Uy, puta nga ito lang. Kaya ito talagang tao kami. Hindi ka man pa rin dyan. Pero
Hello. Tá? Ai, puta. Hello. Buita, buita. Então, hello.